Today, guys, it's a slime video time. By the way, kala niyo maliit lang, konti lang naman ito kasi maliit. Pero mamaya, pag hearing yung video na to, mamamha kayo kasi sobrang dami nang naman ito. Meron akong 3 green na slime, isang blue. Yung isa ko pong slime na matigas andito sa likod. Pinang-hold ko po ng camera. At kusa po siyang mahalalaglag. Guys, ito po yung gamit natin. Tara, ito po. Makikita niyo po kung gagawin ko gamit ito. Ano po start natin? Blue. Blue muna. Tignan natin ang iba. Ay! Mahula! Yan, guys. I thank you for watching. Tingin muna kayo sa lamesa ko. Dami ng laman. Lalaki ko ng lalaki hanggang sa ginalanda siya na. Hindi na pala konti. Ayan! Ayan! Ay! Cute! Ito, mas malaki. Saka ito guys, yung lalagyan pag alang slime. Hindi siya yung colored blue na glass. Ito yung colored blue na glass. Same lang talaga nagpapakulay ng blue dito sa ilalim. Anyway, so since ready na tayo mag-vlog.
Slime time! Since, guys, ngayon ala na yung malaking sound, marinig niyo na ako, guys, carefully. Ha? Wala ma. Ano na may slime time? Tulog si darling. Ready ka na mag-module? Yeah. Ngayon ako nag-record. Narinig yung boss, yung conversation natin. Okay, so guys, kahit maliit yung nalagyan, madami na may laman. Wish, wish, wish. Oh, lagyan na rin sa cam natin. Wish. Wish. Diba guys? Ang laki! Parang salamin. Parang yung bintana nyo pag kayo nasa cellphone. Eh? Okay, so guys, tigwa ko na maliit na something for you. Here we go. A little glass. And tadan! Wait ka lang guys, papakita ko sa inyo na may glitter to.